Oh my God. Sakit? Hello everyone! Welcome back to my channel. And yes, as you can see, nandito tayo ngayon sa clinic. Pero charot lang, hindi tayo sa bahay namin. Ayan, wala akong tripod. And ayan, wala akong dalang pang vlog kasi hindi ko in-expect na iba-vlog ko to. And ngayon yung time na magpapatanggal ako ng warts. So, ayan. So, mamaya makikita natin kung paano tanggalin yung mga warts sa aking face kasi sobrang dami na nila. And yeah. Biring. Ganun. Hindi daw, Ang una-una. Na. kasi galaman ng bag ko. Galing. Hindi Sige, start na. Oh my God. Sakit? Kibot ka lang galing. Oo. Wala na may Reliable mo. Basta hindi ka lang... Ang sa mata lang man yung importante. Kasi magulag ka. kakibot ko. Go inside. Go inside, please.
Medyo makapdi na siya sa mata eh. Yung anti-scar, antibiotic, at the same time, para sa atmosphere. Ito silang factory. Na and thank you, miss. Anong pangalan mo? Sige na. Sige na. Name mo lang, name. Irish. Thank you, Miss Irish. Ayan. Tapos na. Tapos na siya masakit. Ayan. Ito na yung nangyari sa aking face. This ain't